Bansang Dora, nandito tayo sa Piazza San Marco. At syempre, nakikita niyo sa likod, ang daming tao. And syempre, mga naka-mask. Ayan. Wala akong mask today. But ang ganda. Ayan. Neat. Mga naka-costume. Ayan, naka-costume. Ayan. So, ang ganda. Ang daming tao. Grabe. Ang ganda naman. Ayan o. Ayan, gaganda nila. It's like, ayan. Hi. Hi. Ayan, sa vlog ko. Diba? Nakamas sila. So, ayan. Ayan. So, ayan. Ang daming tao. Ang daming nakamas. Ayan, carnival na carnival. So, picture. Ayan, mga pwede kang magpa-picture sa kanila. Yan guys. So, ayan yung mga naatasan na i-picture. So, init na. Iinitan na. Nag-iigat mga yan. So, they are ito po yung Basilica ng San Marco. Sobrang ganda. Yan. So, kahit ikaw, pwede ka rin mag-mask. Yan. Kung gusto mo bumili ng mask, pwede. Ayan. Diba? Parang si Disney lang.
Ayan, tinanggal ko ng mask. Medyo ano sa akin. So, lalo na't nakamasa kayo ka namang magtanggal ng mask, you know, for safety purposes. So, ayan guys. Ikot-ikot muna tayo. And then later, ang kakain siguro, hindi pa ako kumain. So, let's check out ang oras. Baka maano naman tayo. Ito yung mask ko. Yan, binili kong mask. And medyo maulap na siya kanina. So, Dora. Napapunta dito sa San Marco. Anyway, punta tayo sa gilid muna. I changed my mind. Hindi na ako pumunta sa Murano. Dito pa lang busog na busog ang mata ko. So, ayoko nang mamasyal pa sa ibang lugar. Siguro later na lang. So, pasyal tayo sa mga ibang place. So, yan. Nagkalat ang mga nakaano. Ito yung mga pila papunta sa simbahan, pero hindi na ako pupunta ng simbahan. Papunta sa Campanile. Pila papunta doon sa taas. may lalungin ka daw. Ano? Offset.
I'm feeling it, then I don't stand a chance. Oh, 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 don't stand a chance. We never stand a chance. Don't stand a chance. Don't stand a chance. We never stand a chance. Don't stand a chance. I feel the night behind me. I can't be fooled, but I put up a fight. 'Cause I'm an optimist. Just keep me coming back. When you call me, it's like an echo. I hear it running through my blood. If you feel it, then I don't stand a chance.